Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Chowking Budol Fight. Yan, grabe ang dami niya no? Pakilala muna natin, mayroon kami ditong Chowpan, Siopaw, sa iyo ma'am. Chicharap, Pansit Canton, Chicken Joy, Shumai, at Sweet and Sour Pork. Yan, mayroon din kaming drinks dito, mayroon pang ice oh. Yan, sa loob. Ang lamig niyan. So ayan po mga studio, bago kami mag-start para special shoutout muna namin yung kaibigan namin po na tumulong para makabili kami ng kamera doon sa Cebu City po. Shoutout Yanko family. Oo. Yanko Family Mukbang. Mayroon din pa silang mukbang. So Yanko Family Mukbang po yung name ng channel nila. So play namin dito ang short clip nila po para makita nyo din sila. Tuwa ako niya dito. Enggak, ada betul enggak, Beb? Ada apa? Alam mo yun? Ano? Salamat! Bye! Puntahan po natin sila, Yanko Family Mukbang. Yan, ang sarap po ng mga pagkain at saka new sila na mukbangers. Sana po matulungan din po natin dahil mababait po yung mga magpamilya na yan. Opo. So, ayan mga ka-studio, pray muna tayo para bakbakan na to. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, kainan na po. Tabi muna natin itong karton pang. Tayo, tanig, para. Tara, kainan na po mga ka-studio. Yan, magkakamay na po kami. Kamayan na to. Sa iyo to, isa mong. Sa iyo to, wings. Okay, pwede ra. Yan, ang chicken. Kainan na. Uy, meron tayong sausawan pa. Ito sa iyo. Yan. Thank you. Taro lang sa rin, no? Yambo lang ko na rin. Wow. Yan. Kain na tayo pang. Kainan po. Masarap pala ito i-budol fight yung chowking pang, no? Sarap mang. Thank you, mang. Ito gamay ito. Pwede itong lisod na. Hindi magamot ng siko ba? Sarap ng sumay na, no? Yan, kamayin na po namin. Yan, magkamay lang tayo. Tayo naman naman kumakain. Si Sax nga po pala, nasa lola niya po. Opo. Tara po, kainan po. Pansit.
This is pancit canton, no? Mm-mm. Sarap. Lagyan kita dyan pa. Thank you, ma'am. Kicharap. Ito, ma'am. Yung ita. Yan. Thank you pa. Ito yung, anong tawag dito? Sweet and sour pork. Mm-mm. Mm. Ito yung kadalasang take out natin sa Chowking pang chicharap. Mayroon sana itong halo-halo kaso hindi na sali sa delivery, no? Mm-mm. Sayang. Okay lang, ganyan talaga minsan ba nagkamali tayo. Ang dami pala nito, no? Sarap, ma'am.
Ang lamig ng kuko, ang sarap. Ang giwang. Na-frozen kasi yung kokong ba, no? Mm. May ice siya sa loob. Chocolate gaya. Doble yung carbo mo, mayroong rice, saka mayroong... Mm. Kasi kantol. Mm. Supaw ka mo. Supaw. Wait lang. Mm. May choco. Gusto mo yan. Yan. Isa lang yung choco, no? Dito ko kunti mo. Banda mo kasi meron na kuha na nagkuhan mo. Mm. Sauce, no? Ba natin to? Yan. Yung ketchup pala mo. Excuse me po. Wow. Try to open. May chocolate pala talaga siya Wow, sa ilalim. kita ba? mo. Yan, kitang-kita. Yung chocolate. Mm. Kaya to, busin, no? Mhm. Gusto mo ng pancit canton naman? Masarap din yung pancit nila. Pancit Mm. canton. Mm. The best one, sarap na kain natin, no?
Busin natin itong ibang. Chicharap. Bakit yung chicharap to bang? Chicharon na mas ano? Ubus natin dito. Pinagsama yung chicharon at masarap. Ito. Excuse. Hindi kaya ubusin yung lupa ko. Ubusin natin to. Grabe siya. Sweet and sour. Ayaw ko na yan pa ito sa akin, siomay. Ubusin nyo na to. Ate, tayo mo. Ito na yan. No? Shout out po na ako, Waga Studio. Shout out Beverly Antoy, Angelita Repiso, Johnston Vlog, Gamer Girl PH Channel, Lai Alcahas from Lapu-Lapu City, Di Guzman Andrew E, Maricel Plaza Libanon, Princess Andable Mendoza, ito po mayroong channel, Pedrera Marvin Kyle, Maria Nita Manluco from Mandaluyong City, Kata Family from Bacoor, Cavite, Lanjan Iligan Anjuna Samilian, Erika Kataliwalaan, Dumanot Family in Lapu-Lapu from Sharma Family in Australia,
Gallardo family from Maligaya, QC. Gisa Urjalisa from Bohol. Ruby Jeans Mukbang. Kat Bual from Taiwan. Junami Dalangbayan. Rose Saison, My Cravings. Rachel, Kyle, and Sheila from San Antonio, Texas. Sil Ortiga from Negros Oriental. Happy birthday, Arkisha K. Carlos. Mami Yuli from California, USA. J. Montes Claros. Tintin Narciso Vlog from Bayawan City, Negros Oriental. Maria Zaira Tupang. Ito po merong channel. Advance happy birthday, Arshan. At hello kay Ayam. Ano itaw yun? Ayam. Ayam. Advance happy birthday. Mertil, Neri Villamor, Eliseo Pasustinto, Mina Castro at Tigan May from USA. Yun na po lahat mga ka-studio. Grabe, ang dami namin nakain. Hindi na kayang ubusin talaga. Tsaka sobrang heavy ng siopaw.